Nag-iba na guys ng ano. Dito kami sa SNR, nag-iba ng display. Nag-iba yung ano nila. Yung mga shelves nila. Nag-iba sila ng setup. Dahil pamasko. Balikan lang natin yan mamaya guys kasi titingin muna ako ng steam mop. Saan ang steam mop? Kung meron man. Saan? Pang kitchen ito. Dati dito lang. Saan? Dito mga vacuum. Baka nandito banda. Vacuum cleaner. Power stick vacuum. Steamer sa damit, meron. Wala, guys. Meron vacuum and mop. Meron naman kaming ganito. Buy one, take one, 899. 6 pieces pala ito. Tingin tayo ng Christmas stuff. Towels, $4.99. Christmas, design. Oh, gaganda. Magkano ito? Walang price. Saan ang price? Walang price. Ito mga mugs. 2-pack. Dalawa na sa baliwalo. $9.99. Pwede mong isa-isang tao sa opisina, no? Pang gift. Ang lalaki ng Christmas balls. 25 centimeters. $7.49. 2 pieces. Ang ganda ng mga kulay. Buy one, take one pala yun. $8.99. Mamahal ng mga wreath. Ito Christmas Village. Sayang yung Christmas Village ko. Hindi ko dinala na. Lumang-luma na yun. Ano na? Ilang taon na yun. Bata pa yung mga bata. Magkano ito? Mas mga price. Daming mga gift sets. Ay,
maganda siya, malaki. Christmas Village, 5,000. Pero malalaki siya. Ayun yata yung gustong bilhin last year ni Louis Boy na wala nang available. Ito. Ito siya. Street lamp. Ano to? Paris na? O sir, Paris na. Paris. Ah, yun. Set of 2. Ako, pag nakita niya, baka bilhin niya. Ang ganda. Ayan o. Ayan ka pala. Chinichismis kita. Ayan na yung gusto mo bilhin last year. Yan o. Alala mo? Andun yung ano mo. Alin? Yung halaman mo na ano sa carton eh. Oo. So, hindi mo na kailangan? Hindi naman solar eh. No? Hindi yata. Warm white. 3,000. Walang steam map ga. Ang daming mga gift sets, guys. $399, $369. Pang ano, tawag dito? Pang gift or ano yan? Gift exchange. Ayan guys, ang dami. Street pala. Oh, Christmas street lamp. Kaya lang kuryente. Padadaanin mo sa doormat yung ano. Sa ilalim ng doormat, saka doon sa saksak. Pero gaano ba yung kataas? 4 feet. Ayan eh. Parang ganito. Dito. Konti-konti na lang sa'yo. Itong kailangan ko. Kape. Ito. Dahil kasi pag may mga tao sa bahay, inom ng kape. No. 154. Kasi Kimball, tsaka yun rin, 100 yata. Ano ba kailangan ko dito na sinabi ko? Dito mismo? Hindi, May silk pala, oh. Sa SNR. Hindi ko matandaan. Walang steam map pala. Ha? Walang steam map. May silk, oh. Hindi mo tandaan? May sinabi ba ako? Wala. Well, nothing specific. Ano? Chicken skin. Ay, okay. Ito ga, oh. Ito yung ginagamit ko noon na sabi mo mabango. Oo, sabi mo ano yan? Ito yung dinadagdag sa laundry para mabango. Gusto mo? $7.99. Pampabango. Scent booster. Ito yung ginagamit natin. Ayan, chicken. Hinanap kita sa Thailand. Hindi, wala. Hinanap ko sa Thailand. Wala naman. Ang sarap nito, guys. Oh, minus 30 ngayon nga. 139. Tigda dalawa tayo ga.
Ha? Ha? Para sa akin, 3 dapat sa akin. Ay, 3 pa daw sa kanya. Ang sarap nito, guys. Meron sa Landers kaming nabili. Okay lang, hindi siya kasarapan. Ito, ang sarap. Ang sarap talaga. Sarap sa soju. Oh my gosh, ang sarap. Eto ba? Ay, tingnan mo sila. O, pag din sa ilalim yung durog-durog, yun ang inilalagay. Ay, no, sa taas, ano. Ay, ay, ay. Wala na tayong ano. Ang tawag dito? Ano? Roasted seaweed. Seaweed? Meron pa, pero 2 na lang siguro. Well, at unless kakainin natin, bilhin natin. Usapan natin guys, mga kailangan lang. Ito ka na Ay, naman. lagi naman tayong ganun Aga ga. ka na naman, ngayon ka na naman. Langga. Life too short. I want Cheetos. Ay, kalaki naman. Sobrang laki naman. Yung ganito lang sana, oh. Ayoko yung cheddar, halapi. Gusto ko yung ganun. Ziploc. Ah, hindi na siya, ano, na talagang, hindi na siya maganda. Ah, hindi na masarap. Bangkok. Tama ba yun? Tomahawk steak flavor. May mga bagong sopa. Ba, ang bilis niya, oh. Baka may ano ako. Pero hindi mo madadala ang cart doon. Pumasok ka, pwede. Merong, nasa ka ba nakita? Pumasok ka doon, oh. May bago doon, oh. Hindi nga, iba na to. Mm-hmm. Pero 44 na lang. Oo, kaysa compare doon sa isa. Kasi may stool yun. Mm. Pero hindi yan ano sa configuration sa bahay natin, hindi pwede. Sala na, ano, patio. What do you mean patio? Sa porch? Sa porch? Yon? Yeah. It's bulky. Maliit ang space doon. Oh, 8,000. meron ka pang ano, storage. Tapos ano siya, yung all-weather. Yeah. Okay. Oh my. Mhm. Lagyan mo lang yung magandang cushion, no? Uh-huh. Kaya ang malaki, saan mo yan lalagay? Ang laki. Yun nga, sa ano, That's too long. no. Silang nga, silya to yung bilog, tapos may lamesa ka. Ah, tama. Oo, tama. Ang bilib ako dyan, may storage ka. Mhm. Hindi lang siya kagandahan. Parang hindi kaganda. Hindi siya maganda. Maganda na yan, pagka nandun yan. Pagka may cushion, Yeah. maganda yan. Tsaka all-weather yan. Ay, nako. Tingnan mo yung sa atin, ano? Oo. Yung dito rin natin yung binili. Na ganitong ano siya, yung ganitong hard plastic. Yeah, yung Ako, brown. ilang bagyo na siya, nandun na siya sa gilid ng bahay, ganun pa rin yung itsura Yan niya. ang nilagyan kong ano, tools, ginawa kong tool cabinet. Pagka naalikabukan siya, i-hose mo lang siya, wala. Ganun pa rin yung itsura, ano? Ito cute, oh. Kaya lang hindi ka naman team kahoy masyado. Ayoko. Ayan yung team kahoy. Ay. Ayun, yung mga ano nila, oh. Hmm? Storage, ano? Mhm. Toolbox. Storage. Mhm. Ito, Sa patio. porch, you mean? Ay, sa porch. Naghahanap pa tayo ng ano. Ang kagandahan lang dito, ito, oh.
Okay, ano pa ba ilalagay mo dyan? Meron ka... O yung mga gamit sa garden, instead na nandun sa ano, nakatambak doon yung mga lata-lata, yung mga... Yung lata-lata. Walang steam mop. Ito vacuum ba? Vacuum ba ito? So, vacuum and mop. Ay, vacuum and mop. Ang mahal naman, 11,000. Kasi may vacuum pa siya. Gusto ko yung mop lang na steam. Hindi. Where? That's for plancha. That's for damit. Wala. Wala. Oh, ang galing naman ng chopping board. Bigat. On the go blender 1.6 by 1 take 1. Tapos tayo dito. Tingnan mo to. Huh? Kaya yung binayad natin na 3,000, Hmm. ito 9,000. No, ano yan? Parang 4,000 yata yan. Ito, May gulong lang yan, which we don't need gulong. Nagpagawa lang kami niyan guys. So yung, ito yung stainless na table. Pinagawa namin para sa kitchen, dirty kitchen. Ito, itong size 9,500. na to. Oo, ganyang size. Pero yun, wala lang gulong. Which, sabi nila, tinanong kami, gusto niyo ng gulong? Hindi ko kailangan gulong. Oo, hindi namin kailangan. So, yun lang difference. Pareho naman silang ano. Kumbaga, lifetime mo na yun. Yes. Hanggang magsawa kayo, hindi mo pupudpud. Pareho namang stainless. Oo, stainless. Ano ito? For the wine. For wine ba yan? Alam mo, nagbago sila ng setup dito. Nagbago nga ng setup. Nagbago sila. Ibig sabihin, matagal na tayo hindi pumunta. Mm-hmm. Ayan, mga trust ka, no? Trust me. Kailangan ka dito. Tingnan mo, baka may kailangan ka dito banda. Para sa mga apo niyo. I'm sad, walang ano, steam map. Akala ko dati nakakita ako dito noon. I guess wala. Ay, sabi natin nga maghahanap tayo ng maliit na table para sa ano. Yung side table dun sa kwarto. Ano to? Mga bed sheets, so para ano nila price.
Mga bedsheets dito, guys. Nakabili kami dito. Okay naman. Kasi nung hindi pa dumadating yung mga pina-ship namin, wala kaming bedsheet. So, bumili kaming 2-pack. Yan ang mga ano, mga presyuhan. Ito palaga, ay, mahal naman. Ang mahal ng mga ano. Sabi ko, lagyan natin ng bagong, tawag dito, Tropilo. tropilo ang ano, ang ating sopa. Gaano kalaki yan? Mas malaki yan doon. Ito, mas malaki ng konti. Ay, teka. Pareho lang size. Mahal lang. 1,200. Ano na yun? Minus 700 na yun. Dating 1,900. That's too expensive. Too expensive. Allergic tayo sa expensive. Lagi kang naghahanap ng ano dun. Na? Basahan dun sa ano, papuntang pool. Lalo na yun, nandito mga bata. Basa ang paa. Pagkagaling sa pool. Yung sa may ano, sliding, pangit naman ang kulay. Sa may sliding door ga. Sana yung madaling labhan. Ga. Tsaka yung ano. Hindi naman lahat yan. Brush lang. Hindi na. Pagka nagbabrush ka pa, hindi na yung madaling labhan. Yung madaling labhan, yung ilalagay mo lang sa machine. Diba? Diba guys? Yun ang ibig sabihin ng madaling labhan. Yung magbabrush ka pa, pagod na yun, nakakapagod na yun. Diba ga? Kailangan doon? Sa may ano? Wala Sliding ba door? tayong ano ron? Wala. Tuwalyang luma ang nilagay ko dun, diba? Sa loob o sa labas? Sa loob. Sa labas meron. Sa loob. Yung pagbasa ang paa. Eh, maliit lang ang kailangan mo doon. Ha? Maliit lang yung space doon. Kaya nga. Kung tuwalya naman yung mga tuwalya natin, puro puti. Dapat yung ano, decolor para... Ayan guys, ang mga tuwalya, $4.99. Buy one, take one. Mura na yan. Bali $5 isa, okay na yan. Ha? Hindi, okay lang. Ay, di baliktad. Ito, yung mahahabang pillow. Buy one, take one. 1.5. Hindi yan laging buy one, take one. Kasi ga ano yun, need yun. Pagkagaling sila sa ano, sa pool. Basa ang paa. Ano ito? No, tinitingnan ko lang yung tela. Pangit daw kulay. Sabi ko, tinitingnan ko lang tela. Alam nyo mo, ga, alika. Kailangan natin to ga. Dami natin yan ah. Ito na lang, mas mura, $2.99. Dating $3.99. Kasi yung iba, ito, dalawa lang, $3.99. Yun naman, $6.99. $9.99. Dahil lang sa pangalan, yung pangalan niya, Nautica. Pareho lang, tela. O, diba? Pareho lang yung ano niya. Doon sa ano, pinupuno natin dito. Sige dito. Sige. Sale guys, oh. Okay yung tela niya. Hindi siya masyadong makapal, hindi rin siya manipis. Okay na yan siya sa $4,600. Dating 9. Ngayon, 6. Minus 300 kasi siya. Abay, ang ganda ga, oh. Pang pool ga. Ga, oh. Pang pool. Yeah. 4 times 5. 4 times 5, 2,000. 4 times 5, 4 times 5, 2,000. Mahal pala. Ha? Marami pala. Ito ang ganda ng mga kulay, oh. Yung blue at saka pula.
No. Okay na yan. Bali, $8. Malaki yan kasi pang pool yan, oh. Bukas ko. Ayun, yellow talaga pinili niya. Yellow talaga pinili niya. Wow, laki. Anong ano niya, kabila niya? Okay na yun ko yan. Kaya lang, bali, magkano yan, lahat. Pili ka ano. Tumingin ka. Dalawang yellow, dalawang pula. Gusto ko dalawang blue. Ano ngayon? Eh di 6 times 4. 12, 12, 24. Ngayon. Bali ano? Ano yung hinihingi mo? Bali, teka sandali. $45. Ngayon. Pahingi. Paano? Bigyan ka paano? Bigyan mo ako para makabili ako niyan. Magkano? $45 nga. Ilan? Bali, tigda dalawa. 6? Oo. May 5 kang bisita eh. Sa yung isa, ikaw ang pang-anim. O sige. Ako tiga camera lang. O sige. Ano, tatlo at saka or may yellow. Ikaw ga kung ano gusto mo. Gusto mo 2? Aha. Oo. 2. Kasi babalik na yan sa $6.99. 2. Tapos, may tig-isa na kayong pool towel. Angel JR, Lilia, Yuri, kung tutuloy ka, kung dadating ka, Shanine BJ. 2, 4, 6. Okay na. O sige. Thank you. Asan? Bayad? Mamaya. Ay! Rib eye ga pero boneless. At saka ano, masyado siyang malaman. $184. 25 pieces. Ano yan? 25 pieces. Ang lalagaya. Atin na yung takip. Okay. Para pag may pinadalan tayong ulam, o yung mga baso heroes natin na binibigyan natin ng pagkain paminsan-minsan. Andito ako sa ano, langga ang bag ko ha. Pipili ako ng ano ga yogurt. Yung yogurt na ano dito masarap nung last time ah. Stay dapat. Ay no, dapat may balat. Guys, ang laki-laki ng ano ng lengua. Almost 2,000. Ha? Nakita natin sa TV o Na ano? paklay. Oo. Taklay ba? Paklay. Taklay. O itong buto-buto. Eh, pupunta pa nga tayo ng SM. Paano tayo bibili niyan? Masisira. Ilang kailangan dito? Oo, na hindi pagkain, I guess. Hmm? Ano ga? Ano yan? Baboy siguro dito. Baboy. Mga beef, tumingin. Oh, lalaki ng beef siyang. Ang lalaki ng ano niya, ang kapal. Ayan. Ito sana o pang adobo. Ayan. Kaya lang ang problema nga, pupunta pa tayo ng SM. Meron ba doon? Ng alin? Sa SM? Meron. Pero mas maganda kami dito, di ba? Yeah. Konti lang naman diferensya. For my sanity, bibili ako ng paper plates kasi ang mga bata kain ng kain. Ayoko maghugas ng plato. Ayoko naman silang maghugas ng plato. Gusto ko silang mag-relax after months of working. Diba?
Saan pa yung, mayroon pa ako isang ano doon. Ano yung binili ko nun? Ito. Meron pa akong isang box doon. Ito, $2.29. Ay, bastos. $2.29. Meron pa ako isang box nito. Maganda ito siya, very sturdy. Bibili, meron ba tayo ng isang nito? Bibili na lang ako para hindi ako maghugas ng plato. Yan. Meron naman tayong plate holder eh, kahit na hindi yung makakapal. Pwede. Yeah, yun nga. Kasi ang makapal, 50 pieces lang. Ito, 150 pieces. Meron naman tayong plate holder. Kaya nga, may plate holder naman. Ganda naman ito. Ay, para sa kape. Ito, meron pa tayong konti niyan. Meron pa. Okay lang yan. That's fine. Ito yung ano, heavy duty. Pero 50 pieces lang. Ito, 150. Kasi sila maya-maya kakain ng kung ano-ano, plato, no? No. Hindi. Tsaka ang isipin mo, pagka dumating yung mga magpipinsan, ang dami natin. Ang dami Kaya yan. nga, Meron ka na supply. yeah. We're good. Pero kasi, we have to be wise. Ayaw kung nagha-happy-happy tayo dapat. At ako naman nandun naghuhugas ng plato. Or kung sino man ang naghuhugas ng plato. Pork yata dyan eh. Ito, maliliit oh. Binili kami ni Shai kanina, guys. So, mas maliit oh. Ang liit ng bihama. Oo. Si Shai, thank you Shai. Binili niya kami ng 2 kilong paan ng manok. Kanina, ang aga pa, nag-text. Kuya, meron akong andito na ako sa gate. Ayan oh, liit ga oh. Oh. Ayan oh, lilit. Kaya nga pinabili kasi natin siya. Pinabili ko siya eh. Pinabili. Ay, itlog. Or sa SM na lang. Kasi itong Bounty Fresh ang maganda. Malaki ah. Large. Saan ang large nila? Medium yan. Medium yan sa kabila siguro ang large. Yan guys, itlog, $2.64. Medium, nasaan ang large? $2.74. Ito large. Kang marakas? Doon na lang sa SM, ay initan. O sira. Kaya, bili tayo ng box. Ba't di tayo ng pambili? Doon sa SM. SM. Anong luto gusto mo? Anong luto gusto mo? Ano yung black bean sauce? Ay, ikaw. Oh, ako magpiprito tapos ikaw magluluto pag black bean sauce. Ikaw Pagbigas. magaling doon. Doon na, no? Doon na. Wala naman dito eh. Ikot ko rin tayo, no? Dito Ha? Yan naman. Ay, sibuyas dito ako bibili kasi sa SM medyo may pagkamahal. I think. Ay, dami naman ito. Walang maliit. Sobra namang laki ito. Hanap tayo ng maliit. Ito. Tingnan natin to. Ito. Magkano ito? $191. Anong gusto mo ga? Ano? Kakain tayo sa labas mamaya o papunin natin chicken. Ikaw, kung ano feel mo. Matagal na
tayo hindi kumakain yan eh. Kaya lang hindi ba masisira sa kotse? Hindi naman tayo magtatagal ng sobra. Hindi. O sige, Hanggang namimiss ko na yun eh. okay na. Blue cheese. Ang apple talagang wala akong masyadong amor. Pwede kami hindi magkita ng apple. Ang ganda. Kaya lang baka mainitan sa sasakyan. Sa SM na lang. Titingin ako sa SM. Pupunta naman tayo ng SM after this. Para daw niya kami daw kakain sa labas mamaya. Magkano yan? 2 something. 2.99 yata. Nag-change nga sila ng set to. Nandito na to, no? Mr. Jinro. Hindi na talaga bumalik guys ang Kirkland na towel. Paper towel. Iba-iba yan. Ha? Yan. Dalaw. Yeah, pero sa kabila iba. Original. Ah, I see. Sana tayo. Doon tayo. Sige. Wala talaga ang paper towel. Mag-birthday na. Ba, ang laki ng ano ngayon, oh. Ang laki ng bawas, 374, yung almonds. Meron ka ba dito kailangan? Hmm? Doon na lang? Oh, yeah. Marami na po, 100 poro. Tapos bili ka lang ng gulay na nakaano kay ano. Mega? Isang gulay kay... Ito sa biras. Parang sarap, crispy dilis. Crispy dilis. Yeah? Meron pa tayong toyo at mantika. Suka, meron pero hindi marami. Pero okay pa siguro yan. Ay, may hinahanap siyang dip. Wala sa SNR. Ay, sa Landers. Baka nandito. Tonkatsu. Ano ba yun? Soybean? Something. Ay, hindi. Ano? Sauce pala. Soybean? Garlic sauce. Orange. Teriyaki. Tonkatsu. Hindi yan. Wala.
Baka kailangan pang pumunta ng Korea. Yung ano ba, meron tayong sauce ng lechon na yun. Sa tomato. Kung kabibili ko lang. Tayo magkasama ko pala nun eh. Dali-dali lang pala yung Nang? Ay na, mas masarap pa yung pinakurat ko, no? Hindi, tsaka yung sili, sibuyas, bawang, Luya, luya, paminta. paminta, tapos ano, blender mo. Mm. Hindi yung kailangan putol-putol para hindi masyadong napipino. Ito pino, ito eh. Oh, Hindi ganyan. Hindi oh ganyan. pino. Dapat yung hindi pino. Okay, ayan. Ayan. Mas pino pa dyan. Mas, yan, ganyan. Ganun pala paggawa. Tapos ano lang, yung sukang iloko. Nakakakuha ng sukang iloko. Dapat puti. Dapat puti pala. Oh. Teka. Sesame. Sesame pala. Ano sabi ko? Soya. Sesame. Sesame dipping sauce pala. Sige po. Ay. Ito na try ko guys. Masarap. Masarap yan. Wala ka bang alam pa sa to? Wala. Sesame dipping. Oh my gosh, ang dito lang ang goji berry pala. Magkano ng goji berry dito? $2.49. Oh my gosh, dati hinahanap ko to sa California. Hirap na hirap ako makahanap. Makahanap ka man. Ang mahal-mahal ito, $2.49 lang. Paprika na. Ground paprika na. Meron ako, ano palang kailangan natin? Yung bay leaves. 99 lang. Meron ako. Rame? Yes. Hindi ganyan kalaki, pero marami. Ay, nagpabili pala ako kay Portia ng ano, Loris na, ang tawag dito, garlic salt. Kasi, iba yung lasa ng Loris na garlic salt. May nakita ko sa ano, sa Marky. Pero, siguro walang bumibili kasi malaki siya. Tsaka siyempre dahil imported, medyo mas may kamahalan. Meron namang local brand na hindi naman mahal. Walang mabibili, palang luma na itsura niya. Kaya ayokong bilhin. Sabi ko, Cha, bili mo na lang ako dyan. Kano po? daming muscato. 40.99. Oo. Tsaka minsan, Bili tayo. Meron, no? Butter. Ha? Breadings. Meron. Butter. Oo. Pang butter. Yeah. Ito. Oo. Oo. Mayroon tayo. Bilisan mo. Halika na. Oo. Dali. Halika na. Uy, ang laki-laki naman ito. Dark chocolate compound. Halika na. Wala, oh, dark. Oh, Halika na, please. pangluto, pang bake. Please. Pang-bake ka dyan. Ay, yung dark ga, oh. Dark yan? Ayan, oh, dark chocolate chip. Parang pang ano yan, pag nag-bake ka niyan. Oo. Hindi, pang bake pala yan eh. Buti mo lang. Punta mo si Joseph nandun sa loob. Oh, ano mo sa kanila? Ano yung tubig? Mantika, meron pa tayo. Masarap ba to guys? Di ba to matigas? May mani nakasama. Tsaka kasoy. Tsaka mais. Kala ko mais lang. Okay. Latte. Ito macchiato. Tingnan natin ang sugar. Saan ang sugar? Balikan na natin. Hinapin muna natin yung ano. Ang sarap po. Kaya lang sugar.
Walang ano, no? 7 Up Zero, no? Ha? Ano to? Ito go. Kaya lang nasa bote. Pagka sa bote kasi pag... Pag sumisingaw, Oo, hindi na siya masarap. sa ano, sa SNR, ay sa SM. Ay, sabi ka lang. Ito masarap siguro. Mango puree from Cebu. Ano sugar nito? Dito daw magbabayad? Dito raw magre-renew. Oo. Uy, kami yung kailan ko. Ito mo daw kumuha ng Pepsi product. Tapos yun ga, diyan mo na paskan sa kanya para hindi na mapunta doon dahil marumi yung ano. Ay, marumi rin yung cart pero mas marumi yung... Binigyan pa ako ni Sir ng chocolate niya, ayan o. Baileys pala ito. Masarap? Sarap nga. Kalimutan ko muna na diabetic ako. Okay lang yan, huwag mong dadalawahin. Pag dalawa, masama na. Tikman mo. Thank you. Kami guys ng membership kasi September ng 2023 namin kinuha yung first SNR card, tapos last year nag-renew, tapos ngayon na rin. Ngayon na naman. Nag-renew tayo guys ng membership natin, 700 pesos. Pero sa Landmark, ano ba yun? Landers, only 350 pala. Ito muna, boss, oh. Atras ka ga? 6,000... Ay. 6,665. So, ayun guys, 6,587. Yung senior discount, guys, alam niyo kung magkano lang? 18 pesos and 49. Kasi yung iba naman, di naman kasi pagkain yung ano natin binili. Ayun, okay na yun. At least dito, merong ganyan ng seniors, di ba? Pagka maraming pagkain kami binibili, usually 125 pesos ang naalis. Mas malaki kung sa restaurant. Pag sa restaurant, malaki ang minus. Okay guys, maraming salamat sa inyong panonood. Kami ay pupunta na ngayon sa SM. Maghahanap kami ng steam map. Pag wala, baka sa online na lang ako maghahanap.